Nanay, it's 7 p.m. I'm craving for breakfast food. Where can we go? Sa dapit la mission sa KATSILONGGA. Yes! Ano gusto mo? Skinless Spanish chorizo, nasi goreng, salted egg, kuchinta, chicken pastel, and beauty faras. Beauty faras! Okay, let's order. Oh yes, mga kabangbang, we are here at Mission Road. That's going to Mission Hospital at 8 p.m. There you go. So if you are looking for a place na makakaon ka mo sa inyong favorite na mga breakfast food, KATSILONGGA is always there for you. Salted egg salad. Very ubos. Yummy! Oishii! Wow! One. Finish! Din pa ganing iba nyo nga branches, ha? May dito, may ilopes, sa isa doctors, sa may sa flight effect, Ah, okay. sa CPU, third gate, sa CPU. Third. Bali apat ka branches na ba? Okay, thank you. Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong yung channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalim din. Ruby Inspired!